Masarap na yan, ay. Luto ito. Matatis. Ha? Matatis. Ano po mga sahog niyan? Gulaman. Ayun, may bagong ano ngayon, ha? May bagong palamig ngayon, ha? Na flavor. Water lily. Sarap ng palamig ni nanay, oh. Sampo. Melon yung nilalagay na ano, na flavor pero lasang mansanas. Sarap, no? Kasi malayo-layo rin yung nilakad ko kanina pa, eh. Nay, wala ba tong last ano tong ano nyo? Parang ano, sumakit yung tiyan ko, ah. So, Nay, oh, yan, Nay. Magkano isa dyan? Isang karon? Isang karton? Hindi, magkano isang ganito? 70. Pwede ito utang? Ang maganda dito sa lang ito, Nay. Dito? Ano? Ha? Dito, Opia. Dito. Ano ba ito, Nay? Biko to? Ano kanin nito? Dinorado? Ah, malaki. Di ba malaki ang dinorado? Oh. Dahil ako malaki ang dinorado. Sige na, isabog sa akin na yun. Sa ano? Sa... dito. Palamig. Masarap na yan, Nay. Luto ito. Matatis. Ha? Matatis. Ano po mga sahog niyan? Gulaman. Ayun, may bagong ano ngayon, ha? May bagong palamig ngayon, ha? Na flavor. Water lily. Ha? Sarap yun. Oo. Hindi mo pa napapanood? Bagong likayo ng isang vlogger, water lily yung sahog ng palamig. Oo. Oh, shit! Oh, ha? Wala pang ano nun? Wala pang gumawa? Sarap na yan. Ano to? May ano? May mansanas? Ito lang niya. Powder. Mansanas? Melon. Ah, melon. Ba't lasang mansanas? Nangarinda sila, kuya. Oh, Mountain Dew daw. Mountain Dew daw, Mountain Dew, Nay. Mountain Dew. Okay. Magkano Mountain Dew, Nay? 15? 20, 20. 20 daw pala yung Mountain Dew. Ayos. Sarap ng palamig ni nanay, oh. Sampo. Melon yung nilalagay na ano, na flavor pero lasang mansanas. Sarap, no? Sarap. Oh. Pa pwedeng pang tulap dyan. Panulak. Kasi makalalo akong tumaba rito na yun, no? Ano ba yung mga pangkain dito na yun? Ano ba yung nakataba? Nakataba lahat? Ito, anong tawag dito, Nay? Latek? Oo, latek si Papa. Oh! Pagod. Sobra. Kasi malayo-layo rin yung nilakad ko kanina pa, eh. Ah! Sakit ang tiyan ko. Nay, wala ba tong last ano tong ano nyo? Parang ano, sumakit yung tiyan ko, ah. Ito ba naman? Lasang ano? Flavor niya melon pero lasang mansanas. Ang sarap. Oh.
Ano yung opya na eh? Magkano isa dyan? Isang karon? Isang karton? Hindi, magkano isang ganito? 70. Pwede ito utang? Ha? Pasko, bagong taon naman na eh. Di ba pwede utang to? Ano to? Baboy. Opya baboy? Ako, nakakataba na eh. Utang na, hindi pwede na eh. Utang. Bukas bayad. Lagi naman ako tumadaan dito. Ha? Pwede utang? Utang. Ba? Oo. Eh paano pag marami inutang ko? Okay lang. Ha? Pero kabayad na. Sa magbabayad lang, ano bukasan, no? Ito wala talaga kayo dito, Nay. Kasi ka. Ha? Kasi yan. Ikaw wala ano. Sabi na kapag-kapasan na yan sa dito. Ano sila? Ano ko, wala akong sinagyan. Oo, makapagilan. Pinapasok na rin kami pakapagpasan. Pero dito, bibente na lang. Eh sabi ko, baka si nanay, baka mabait ang puso nito eh. Baka pwede akong pautangin, bukas ko bayaran. Alay pa nang uwi ako sa Puluka. Ha? Hindi, Pulong hindi pa. Doon pa, lalakarin ko lang. Shortcut na dito. Kasi, ano, pangalawang July. Walang tulay. Alas, hindi pa ako nangyayari, kaya iba yung panglasa ko dito sa palamig mo eh. Oo eh, o yan, Nay, may bibili. Kuya. O kuya, pwede utang dito, bukas mo na. Ha? Bili ka na kuya. Yan, bibili si kuya, papakyawin yan. Oo. Papakyawin ni kuya. Baka bayaran niya pa itong binibili ko eh. Mamarin mo, diba? Mabait si kuya, ay kaso ito lang. Dito sa saging, Nay. Isa. Isa. Grabe oh, sumakit talaga dyan ko, nabigla. Yan, itlog kuya. Nangungutang ako dito kuya eh. Ha? Kung kita, nag-uutang din siya? Uso talaga utang dito? Grabe. Hindi, naglakad lang kasi ako eh. Oo, tapos sabi ko kay nanay, Nay, ito tanghalian ko na to, itong palamig mo. Kaya nga, imbis na lasang melon, flavor niya melon, ang nangyari, lasang mansanas. Eh, sabi ko, hindi pa kasi ako kumakain eh. Sabi ko, baka pwedeng utang. Sabi ni nanay, pwede daw. So, ito na, okay ito. Utang na ito, isang karton, 70. Oo, tapos magkano to? 10, 80. Siyempre, kailangan may panulak, di ba? Malayo lang yung ilalakarin ko na eh. Kunin mo muna yung ano na yun, no? Hindi na po yung bawas ng school. Bawas na ba yan? Huwag yung bawas, hindi naman bayad ko pag may bawas. Ganda yung may ano. So sir, baka may pera ka, ito na lang magbayad nito. Gago! Ha? Utang din ako eh. Nangungutang ka lang din? Ay, din. Ang dami. Ha? Wala na akong tutuloy. Wala nang gasolina, bakit? Saan ka galing? Galing ka pa Antipolo? Layo ah. Ako lang niya. Ha? Las Piñas? Oo, layo ah. Kaya patay na po. Ito, pwede to, utang. Nay, baka wala ka pang benta, may benta ka na? Benta kasi natin. Wala ko nanay, wala eh. Okay naman na, okay yan nay. Hindi ako ayos ko. Speak daw. Ha? Yan guys, oh. Ang bait ni nanay, bukas ang bayad. Si kuya, ayaw magpautang yun. Yan, si nanay. Nanay, ano naisip mo? Mas mo ako gustong pautangin. Hindi ka ba natakot na? Baka hindi kita bayaran? Hindi naman ako matakot. Ha? Kaya naman talaga. Ang bait ni nanay. Anong pangalan mo, nay? Ha? Judith. Judith? Opo. Judith pala pangalan ni nanay. O, so dapat ipaprank ka namin eh. So, sobrang bait mo, na konsensya ako. Hindi na kita pinrang. Eh, si nanay, sabi ko kasi, utangin ko tong opya. So, sabi niya, sige daw, utangin ko lang daw, okay daw, wala daw problema, basta bukas ang bayad.
Galing ni nanay. Bait naman ni nanay. Akalain mo yun, meron pang mga ganito dito sa Pinas pala. Bira lang. May mga kababayan pa pala tayo na ano, na talagang mabuti ang kalooban. Oo naman. So, grabe. Kaya hindi lahat ng mga Pilipino, yung mic ko, ayaw sumapit. Hindi lahat ng Pilipino masama. No? Yung galing ni Nanay Judith, oh. Ilang taon ka, Nanay? 47. So, bali, matagal na ako kayo nagtitinda dito. 3 years na 3 years na. Ilang anak niyo, Nay? ani. Oo. So, dahil napakabuti ng kalooban nyo, nanalo po kayo si Jessica Soho. Gago! Ay, joke lang. Ba't ka? So, ikaw lalalo sa Jessica Soho. Malaki yun. Panalo na, no? Jessica Soho. Sobrang bait eh. Oo, wala man nakakal eh. Tanong ko, Nay, pwede kong bukas na lang bayaran? Sabi niya, sige, pwede. Pwede daw agad mo lang, hindi. Ako nga rin, nagano ko sa kanya. Pwede nga daw eh. Si kuya nga, mangutang nga din eh. Utang nga rin ako. Pero Pwede si daw. nanay doon, may mga nagpautang siya din sa Pinaligad. Yung kabilang na vlog na. Oo, yung kabilang na vlog namin, Sa Pinaligad. hindi na siya binalikan. Oo. Pero binayaran ko na yung mga nangutang na hindi Oo. siya binaligan. So, binayaran ko na. Ayos ay. Ako nagbayad. Oo. So, okay na yun. So kaya Nay, hindi, ito lang, matanong ko Nay, may mga ano ba kayo? May mga umutang ba rin dito na hindi na nagbayad? Bayad naman po. Pero hindi pa kayo natatakbuhan. So parang ngayon pa lang. Ngayon pa lang. Ngayon pa lang, Nay. Oh, yan, shoutout kay Kuya. Kuya, anong pangalan mo? Andres po, Andres. Oh, Andre, yan. Bigyan natin ng ng sticker natin yan. Uy! Si Salamat, sir. Boss Andre. Pakagaling niyo po. Bigyan natin na sticker. O, bigyan natin 4. Yun. 3 para I love you. Dito rin kay nanay. Sticker. Bait ni nanay, oh. Alam mo yung tipong ipaprank ko lang siya dapat. Alam mo yung pagkasabi ko, nanay, gugutom kasi ako eh. Baka pwedeng bukas ko na lang bayaran. Oo, agad. Nagugutom mo sa laki na yan. Oo nga. Bastos mo nga mo ah. Pagbastos mo nga nitong kasama ko. Bait ni nanay, grabe. Alam nyo, mga kakwela, mga kabiyaya, ngayon lang ulit ako na yung mga ganitong kapwa natin Pilipino. May mga talagang ano pa eh, no? Ano pa rin sa atin eh, nananatili pa rin yung dugo ng isang Pinoy na talagang mabait sa kapwa Pinoy, di ba? Tama. Pero inyo naawa siya sa akin sa laki kong to. Pero kasi, ako naman, matilak po ako rin, magkano ng po. So yun, bago nanay. So yun, bago ko tapusin tong video na to, yun, thank you kay nanay, napakabait ni nanay, grabe. So hindi nyo na itatanong, mga charity vlogger kami ni Boy Sardinas. So kagaya lang sinabi ko kanina, bago ako mag-reveal na prank lang dapat yun, tutuloy ko pa sana, kaso na na-touch ako kay nanay kasi ang bait niya. Ang bait niya sobra. Alam mo yung wala siyang duda-duda na Kahit di sa bayaran. Oo, kahit di siya bayaran, ako. Kaya nanay, bilang pagpasensyaan mo na to, naubos na yung bigas namin, kakapamigay doon. Kahit papaano, makatulong, 500 pesos. Ayan, 500 pesos para nanay, tapos sticker. Na itong sticker, dapat dito mo yung kinakabit sa unahan. Dito. Kung plywood dito na alagay. Please subscribe. Please subscribe, J. Guevara and Boy Sardinas. Si Boy Sardinas, yan. Sardinas. Bait ni nanay, grabe. Tawag dito na, ilan na anak mo, Nay? Ani. 6. Bali, asawa po, asan asawa niyo? Bumabiyahe. Bumabiyahe. Akala ko nagkabilang bahay na rin eh. Joke lang. Sabi nila, wag naman sana. Hindi, ang bait ni nanay, grabe. Natouch ako sa kanya. So, Nay, salamat ha. Oh, yan, thank you. At sa lahat ng manonood, thank you, ang bait ni nanay. Sana, sa susunod na mga buwan, linggo, taon na umangat man kaming dalawa, baka sakaling makabalik kami at mabigyan ka pa namin ng talagang malaking tulong, no? Kasi napakabait nyo. Kaya sana
umangat pa yung channel natin. Para marami pa tayong matulungan dito. Ang dami pa mahirap dito sa Taguig. Oo, ang dami mahirap sa Taguig guys, sobra. Ang dami namin dalang bigas. Pero yun, kinulang pa rin kami nila Boy Sardinas sa pamimigay. Yun, maraming salamat. Yan. Please subscribe kay Boy Sardinas sa buong Team Butete. Yan, thank you at maraming salamat sa lahat. Ingat and God bless. Bye-bye.